Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has guys, nandito na tayo sa ating Saniki Tarlac. Going Tarlac tayo, Tarlac City. I will not forgive those who hold me down, and I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my feelings forward. And I will never give those who pull me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the Welcome to Tarlac City. side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you. Guys, nasa Tarlac na tayo. The word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control and don't just take it, eh? You can make it happen. You just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my feelings forward. And I will never give those who hold me. Few inches later. Guys, good morning. Dito tayo sa Luisita ngayon. Magpapahinga ng konti after nag-travel tayo ng almost 2 hours from Santa Barbara hanggang dito sa Luisita sa Tarlac. So guys, umalis tayo sa Santa Barbara, no? Mga 8:15. So time check tayo, nakarating tayo dito sa Luisita. Bali 10:22 na ng umaga, no? So more than 2 hours tayong nag-travel Santa Barbara hanggang dito sa Luisita. So kaya na sinabi ko, no, magpapahinga tayo siguro mga 15 minutes to 30 minutes, no, kasi medyo malayo pa yung pupuntahan natin. Actually guys, pupunta tayo ng Cabiao, Nueva Ecija, sa Barangay Concepcion. Ang alam ko, bali boundary na ng Nueva Ecija saka Pampanga yung pupuntahan natin. So siguro mga another 2 hours pa ang pupunuin natin. Merinda muna guys. May baon tayo. Ginawa ni Mrs.
huminto tayo dito guys para alis sa makapagpahinga. At syempre para makapagpahinga rin si Blue Thunder, yung motor natin. Kaya nang sinabi ko kanina, no, papunta tayo ng Cabiao, Nueva Ecija. Kasi doon yung ano guys, doon yung next na project natin. Magpapatayo tayo ng seal site. Actually guys, ang unang talagang schedule natin or site natin, no, is doon sa Talavera. Nueva Ecija pa rin. Kaya lang nung on the way na yung boss ko para pumunta doon sa site is may tumawag sa kanya yung kakontak niya at naiba yung site na gagawin namin. So doon na sa Cabiao ngayon. So ngayon is papunta na ako ngayon doon para alis samahan yung kasama ko na andun ngayon sa Cabiao. So guys, no, samahan nyo ako papunta ng Cabiao, Nueva Ecija. Welcome to Kapas Tarlac. Kapas Tarlac. Welcome to Concepcion Tarlac. One eternity later. Ayun guys, nandito na tayo sa parting Magalang. Actually ito guys, itong daan to ngayon ko lang madadaanan. Kasi usually pag pupunta tayo ng Maynila, yung nadaanan natin na crossing guys is kakanan tayo. Pero ito guys, lumiritso tayo sa papuntang Magalang, Pampanga. So dito guys, magiging shortcut to at mamaya kakaliwa tayo papuntang Arayat road na, papuntang Arayat, bayan ng Arayat dito sa Pampanga. Welcome to Arayat, Pampanga. Just stop! Just stop! Stop! No! Just stop! Welcome back guys and good afternoon. So andito na tayo ngayon sa halos paanan na ng Mount Arayat. So dito na tayo, no? So papunta na tayo ng
Kapyaw, no? Siguro mga 30 minutes na lang or more than 30 minutes is ando na tayo sa Concepcion, Kapyaw. So huminto tayo konti para alis makapagbawas. Gunggong! Medyo mabigat na eh. So, for the first time in history, no? Kaya ako nakapunta rito. Kasi nakadaan, no? Ito yung advantage ng kung saan ka pupunta, no? Nagtatapos. At ngayon nga isang bagong site namin is dito sa Kapyaw. So kaya nang sinabi ko is magpapatayo kami ng seal site. So biyahe ulit tayo. Few inches later. So kakaliwa tayo guys, papuntang Kapyaw. So malapit na tayo. Pero bago tayo dumiretso guys, hanap muna tayo ng makakainan. Mag-aalauna na rin. A few moments later. Ay, Pampanga. Dito yung bayan ng Arayat. Hindi po yung bayan. Hindi po yung sentro Maraya. Napat na po kayo. Moto. Sana po speed. Yung Kapyaw, malayo pa? Malayo pa? Kapyaw ka pupunta eh. Ano? Galing pa ako ng Pangasinan. May project yan sa Kapyaw eh. So guys, kaya muna tayo. Tapos na tayo kumain. So, takbo ulit tayo guys. Welcome to Nueva, Ecija. Years later. Tunda si Ecija sa kisukas ng tunda kung wala. Visita. Ha? Sa akin sa Araya, Payawa. I think dito ay Araya. May Araya yung apologize sa Bali Araya tayo. Mas ko pa. Dahil oras mo? Oras. Oras. So guys, andito na tayo. Ito yung komentary ko. Santa Barbara din. Kaya sising. Ito yung kasama ko. Patay. Mamblablagan.
Yung kumuha sa hangin. So, buti din tayo. Lumampas. At madali nating nakita yung site, no? Yung lugar. So, ito man, kapituman. Yan. At salamat sa Diyos at nakarating tayo ng maayos, no? So siguro mamaya punta natin yung site, tingnan natin actual. Although nakita na natin sa sinin ni boss na video, maya siguro pasyalin natin. So at muna tayo guys. 3 hours later. Ito guys yung paglalagyan ng tower dito sa Concepcion. Nakikita nyo guys, no? Na-hukay, no? Meron na siyang hukay. Ito yan, 9x9. Suka to. Suka, yeah, hukay. Tapos yung lalim is 1 meter. The next day. Morning mga guys, and welcome back. So andito na tayo ngayon, no, sa Cabiao para mag-start ng trabaho. So panibagong job site, no. So nung nakarang araw nanggaling tayo, nag-travel tayo from Santa Barbara going dito sa Concepcion, Cabiao sa Nueva Ecija. So ngayon guys, nandito na kami sa site at mag-uumpisa na rin, no. So bang nakita niyo yung site guys, yung mga kasama ko, sina Joshua. Yung pangalan mo pre? Edwin. Si Edwin is siya local, dito lang namin siya kinuha. So yun guys, no, preparation for dewatering nung hinukay, and at the same time is nililabel namin itong part na to para paglalagyan ng mga materialis, simento, ganun. So tatapusin ko na tong guys, no, vlog natin at another chapter, another content na ang gagawin natin para doon sa ongoing construction ng seal site. So bago nating tapusin, no, nagpapasalamat ako sa mga subscriber, kayo po na palaging tumatangkilik sa ating mga content, no, na ina-upload. So ngayon guys, palaging mag-ingat tayo, no, stay safe pa rin tayo. Pag lumalabas tayo ng bahay is magsuot pa rin ng face mask kumbaga. So hanggang sa muli at ingat po tayo lahat. God bless. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society, yo, don't blame me, no my mind's hazy, yo.